Ibang klase ang pagsinungaling yung ginawa ng nanay mo. Ang daming namatay, Liam. Alam ko. Ay, asawa mo na. Awa ko sakit. Hindi mo na ba ako mahal? Mga sinabi na di ko mababawi. Puro lason na nanggaling sa aking labi. Sinusuko kita sa pulis dahil yun ang tama. Pwede bang hayaan mo muna akong makasama siya? Isang beses na lang. Nagigising ay kaya pong magbago. Last meal namin na magkakasama kami. Ako, si Mama, si Papa. Nagigising ay kaya pong magbago. My signature tuna Wellington in Espanol sauce. Enjoy. Thank you. Looks beautiful. Naalala ko si Nana Conching, ang lola mo. Masarap din siya magluto. Magaling. Mabuti at nagmana ka sa kanya. What is this? Ha? Full scholarship ng sa isang culinary school sa New York? Yes. Dalawa lang po kaming pumasa. Ako lang yung Pilipino. Mataas kasi yung score ko sa exams. Na ako ay tao lamang. Wait. Makasalanan at Tulungan mo nga akong intindihin kasi alam mo, ignorante ako sa mga ganito eh. kakasakit. Ano mo talaga ang mahirap sa pagluluto? Bawi. Puro lason na nanggaling Ano? I'm sorry, son. Your father is a fool. I look down on your passion for cooking, but this is to die for. And I promise from here on in that I will support your passion all the way 100%. Sabi mo yun, ha? Yes, of course. Bala ko pa naman gawin yung pangarap ko. Na mag-aral ng culinary sa New York? Hindi. Hindi na. Bubuhayin ko ang La Playa Roja. I will open a new restaurant sa resort. Alam ko mahalaga yun para sa pamilya natin. Siyempre gusto ko rin gawin. Yes, marami nangyari. Pero mas maraming good memories kami ni Olsen doon. Lahat tayo. Diba, pre? Ipapatawan mo ang aking kasalanan. Nakalimutan na ako ay tao lamang. 1-0. Makasalanan at Elbow mo, huwag mo ilalabas. Laki na kaganon. Again. Move! epekto na nakakasakit. Buko sa mata. Hot! Sinabi na di ko mababalik. Yung nagigising ay kapag-bago. Nabuksan mga pinto na nakakandado. Ay! Goal, tare. Maraming kalokohan pa. Cheers to family.
a la familia Roja